Ito mo, taker. 200 pesos sa mga presyon ng kanyang taker. Ito, meron siyang Rolex, oh. Ngayon ko lang nakita tong mga latag niyang Rolex kasi ngayon lang tayo pumunta. So, kaya alam magkano po yung presyo nitong Rolex po? 2,000 hanggang 1,800. Ayun. Negotiable po. 2K, pwede pong ibigay ng 1,800. Yan po yung tatlong piraso na po yan, oh. Rolex po yan. 450. Ay, 400. Magkano bentamin nito, boss Titoy, sa mga ganito? Ayun, may kuko sa akin, 3 million apat. Apat na piraso, 3,000. Adi, Isa. bali ang mangyayari niyan, kung bebenta mo ng isang piraso yan, 1,500. Ewan ko kung babalik. Kasi nga binibenta ko rin. Yung matawaran, no? yung natanong sa'yo, Good morning, good morning, good morning. Dito po sa Burautan, Carmen Planas ng Divisoria. So, mag-update ngayon si Boss Lando Explorer. Ngayon lang tayo pumunta dito sa Burautan, no? Kaya samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. So, alamin natin yung mga kanilang latag dito sa Burautan. So, ito yung mga tools, no? 20. Ang presyo. Ito. O, yun po yung presyo. 180. Ayan po yung presyo. O, may bawas pa, may negotiable, no? So, sa mga ganitong taker, magkano naman to? Ba, ikaw na ngayon yung taga, ngayon, ang presyo? Proxy. Magkano naman to? Yung pantaker? Ayun, ang hindi alam na presyo, no? Yung kasama natin nandun sa kabila, no? Dito mapapamura ka talaga sa mga presyohan dito sa Burautan, no? Yan po yung mga latag po nila dito, may martilyo. Magkano yung ganito mo? Taker. 200 pesos sa mga presyohan ng kanyang taker. Tapos may mga doorknob, yung mga plais. Sa mga plais magkano? Guys, Oo. 180 sa mga ganitong plais. si Joel. Joel na lang dito. Yung martilyo mo magkano? Ayan, 200 bakal. Ayan, Tubo ka, tubo. tubo po yung hawakan nito, no? 200 pesos, no? Ayan, no? Dito magkano? 180 na spike. Yung 180 na martilyo. Kung galit kayo sa asawa nyo, ihanda nyo yung martilyo. So, yun po yung update po natin dito sa kanyang mga latagan, no? Yung nagari mo magkano? 150. Hanggang 200 po ang presyo ng kanyang bigayan po dito ng kanyang mga gamit pang karpentero at mga tools din po, no? Mga yabe, no? Yan po yung mga yung metro magkano? May 100. Ayun, may 100 po tsaka 160 yung presyo, no? Boss, salamat ha. Thank you. Salamat. So, shout out kay Kuya Alan. Kuya Alan, ngayon lang tayo napunta ulit dito. Naligaw si Boss Lando Explorer. So, ito po yung mga latagan ng relo dito ni Kuya Alan sa Carmen Planas, Burautan. So, alamin natin yung mga presyo ng kanyang latag. Ito, meron siyang Rolex, oh. Ngayon ko lang nakita tong mga latag niyang Rolex kasi ngayon lang tayo pumunta. So, Kuya Alan, magkano po yung presyo nitong Rolex po? 2,000 hanggang 1,800. Ayun. Negotiable po. 2K, pwede pong ibigay ng 1,800. Yan po yung tatlong piraso na po yan, oh. Rolex po yan. Tapos yung mga parang lumiit yung pwesto mo, Kuya Alan. Parang lumiit. G-Shock. Mga brand new, G-Shock. Ito yung mga G-Shock niya po, oh. Magkano naman po presyo nito? 250 hanggang 200. Ayun, 250 hanggang 200 sa mga budget meals lang po, no? Ito po ay sa mga anak ninyo, pwedeng-pwede na po to na ganitong klase pong mga G-Shock po natin. 200 pesos ang bigayan po ni Kuya Alan. 250, talagang pinaka-fixed price niya po. Kung tatawad po kayo, 200 pesos may bibigay po ni Kuya Alan po dito sa Burautan. G-Shock ka na. G-Shock ka na sa iyong anak. O ikaw, kahit na gusto mong isuot, pwedeng-pwede. Pwede. So yan po yung mga latagan niya po ng relo, no? Ito Kuya Alan, magkano po ito? Yan. 700 na. 700
600. 600, 700. 700, 800. 800. Ito ngayon ko lang po nakita kasi May bawas ngayon pa lang tayo yan. bumalik, no? May bawas pa tong relo ni Kuya Alan. Ito po Kuya Alan, magkano po ito? Yan. 200 na lang yan. Ayan, 200 pesos po. Pwede Na 150 binibig- na yan. 150 sa mga binibigay ni Kuya Alan, no? Tapos ito yung hinahanap natin na mga relo niya, oh. Ito. Yan. Magkano naman sa presyo po nito? Smartwatch. Hmm. Yan, mga second hand yan. Second hand na siya. Magkano to? Wala siyang charger. Pero ang presyo. Mura lang yan. 150, 150 na. Yung sa ganito niyo po Kuya Alan, ito. Isa na lang din. Nag-iisa na lang. Pero yung presyo niya magkano na? 500 hanggang 450. Ayun. Pero nakaraan, para mababa na ngayon yung bentahan mo ngayon ng ano, ng ganitong smartwatch. Kasi nakakita ko sa kasama ko ito, binibenta rin niya eh. 400. So ayan po yung latag ni Kuya Alan po dito ng bentahan niya ng relo sa Burautan, Carmen Plana. Kuya Alan, marami pong salamat. Thank you po sa pagpapaunlak kay Boss Lando Explorer. Kahit ngayon lang tayo nakapunta rito, makapag-update tayo sa yung mga inilalatag na relo. Busy ka sa Facebook eh. So ayan po, no, ang Rolex ni Kuya Alan sa Carmen Plana. Ilalagay, hindi na kailangan ng tabubong. O pwede rin yung tabubong. Ulo lang nitong ilalagay siya. Sandal! Trip lang lang anak ko, dali mo na, ipatulong ko na. O sandal, ayaw mo? Bossing, good morning. Mukhang napuyat ka. Hindi ka ba nakaano sa kabila? Ulit na mo yan, nagkasino. Nagkasino saan? Naubos sa may yung scatter. Nag-scatter no. So ito po yung mga latag nila dito na mga ito ay second hand na ng mga pantalon, mga tokong, no? Ayan. Magkano yung mga presyo? Mga ganito. 100 pesos, isang piraso. Ito pa mga 100 pesos na isang piraso. Yung mga kasukat ninyo sa inyong mga baywang ay meron kayo dito mapipili. Kayo na po ang magsukat. Bakit yung pa binigay ng 100? Nagkano to? Ha? 50? Lahat na yun, Lahatan, binibili niya 100. Lahatan pala nitong mga laruan ay binibili po ng 100 pesos, no? Pero ang binibenta niya po dito ay 50 pesos kada piraso. Boss, salamat ha. Thank you ha. Salamat. So, ikot pa rin po tayo dito sa Carmen Planas dahil marami pa rin pong tao na mga namimili rito, no? So, yung mga update ng kanilang mga latag ay talagang matutuwa ka dahil sa mga presyong abot kaya ng inyong muso. Talagang murang-mura, no? Ng mga presyon po nila dito sa Burautan. Meron din po tayong mga ukay-ukay na makikita rito sa kanilang mga latagan, no? Ayan, no? Tay, magkano yung ganito nyo? Tara. Walang tawad? Wala na. Walang bawas yan? 450. Ay, 400. So, yun po yung mga presyohan ng kanilang mga sasakyanan po ng mga bata, no? Sa halagang 500 pesos, 450 na ibinibigay po nila. Tapos yung kabila po ay 400. Akala ko mga 200 pesos lang kasi minakita kasi ako sa bata. Nag-aaway kasi. So, yun po, no, yung mga presyohan po nila ng mga sasakyanan ng mga batang maliliit. Hanggang marami tayong latag na makikita rito sa Carmen Plana at Burautan. Ito po yung mga gamit pang mga doorknob din, mayroong bentahan, tsaka mga taker, no?
Tapos talim ng mga grinder. Gamit sa mga power tools. May mabibili po kayo dito at mga cutter, no? Tapos mga elbow ng mga pang plumbing. Tapos gunting na panggupit sa mga stud. Bossing, pwede malaman yung presyo nito? Magkano yung panggunting ng stud? Tubo lang? Ayan, alamin natin yung presyo, no? Magkano yung mga gunting mong pang yero? Yung sa mga stud? Mura lang yan. 100. So dito, mura yung presyo. 100 pesos. Tubo ng tubo ba? Kaya nga tubo, lang tubo eh. So yun po, no, yung presyo ng kanya mga gunting. Tapos mga talim, no? Yan po yung mga nakikita po nating mga latagan po dito sa Burautan. Boss, thank you, salamat. Ito, yung mga poset na ginagamit po sa mga lababo. Bola. Kuya, magkano itong bola mo? Isang piraso? Ayun, 200 pesos yung isang piraso ng kanyang bola. Sa mga anak nyo mahilig mag-basketball, ayan, may mabibili po kayo dito 200 pesos na bola. So dito po sa Burautan, no, marami kayong mga mapipili na kung ano po yung mga gusto nyong mabili. Para sa mga bata na may mga laruan din pong mga latag. At may mga pangmadyong, no? Alright, so sa mga nakikita po natin latag, kung ano po yung mga nakikita nyo dito na mga mabibili. So sa mga latagan po dito, no, marami pa rin tao kahit tanghali na dito sa Carmen Planas, Burautan sa may dulo. Talagang may mga mabibili pa rin kayo na mga makikita rito. Talagang solid. Shoutout sa dalawang tandem, si Boss Tisoy at si Boss Sapon. Ayan na naman. Pinagkiss-kiss yung ulo ko siya, tatlo tayo. Mag-trending, ano tayo Baka mag-trending tayong tatlo. O viral tayong tatlo dito. So ito po yung mga latag po nila ng marami na nabili. Oo nga, nakita ko nagliligpit ka na eh. Nung nakaraan yan, nandun ako. Sa kabila. Napasagay pa mga Santa Claus eh. Oo, dami. Nabil na kayo na yun. Wala na, puro babasagin ngayon yung mga paninda mo, no? Parang Ginebra ko, siyempre. Kaya pag away kayo, siyempre kayo may babat si Mrs. Malamang, may ahagis. Ito yung old coins ni Boss Tisoy. Ang dami oh. Boss Tisoy, kamusta Old na coins yung na ano rin mo? ako, may mga old coins na rin ako. Meron na rin, nakipagsabayan na rin. Hindi, binaba ko lang nga kasi. Naka-umorder sa Toy. Marami ko yan. 400 pieces yung napakyaw ko nakaraan eh. Yung mga coins na yun, yung mga luma, walang 1972, no? Panalo ba ako doon? Talo ka rin daw. Yung mga old coins ni, ano? Ito yung mga old coins ni Kaya wala na ba yun, di ba ano? 400 Boss pieces. Tisoy. Talo ka ron? Ayos, sige. Yan yung mga lumang pera natin, no? Meron pa tayong pera dito ng Central Bank of the Philippines. Mga dollar ito ng sinauna mga Amerikano. Di ba? Yan yung mga latag ni Boss Tisoy ng kanyang mga perang luma na dati po nating ginagamit dito sa Pilipinas. Ayan, we buy old coins, amortized money, foreign money. So yan po yung mga kanyang old coins. Oto ko, Jenta!
Magkano benta mo nito, Boss Tisoy, sa mga ganito? Ayun, may kuko sa akin, 3 million apat. Apat na piraso, 3,000. Adi, Tabi isa. Yung tabi. bali ang mangyayari niyan, kung bebenta mo ng isang piraso yan, 1,500. Ewan ko kung babalik ka. Kasi nga eh, binibenta ko rin, Eh, hindi yung- matawaran, no? Yung natanong ko sa'yo, Boss Tisoy, na old coins. Yung Amerikano, yung sinabi mo sa akin na, ano ba yun, 1809, nabili na? Kanino sa akin? Oo. Hindi ko na nakita. Hindi ko na alam yun. Kalimutan ko. Ngayon, Nabili. nakalimot na si Boss Tisoy sa kanyang ibinebenta, yung pinapahanap sa kanya ng Amerikano. Yun yung natanong ko sa'yo na dalawang coins na 1809 na binibili ka mo sa'yo ng Amerikano ng 1,500, isang piraso. Ano yung pera yun? Oo, yung... Ano? Kasi sa atin marami talaga naghahanap ng mga ganong old coins eh. Star Note. Mhm. Star Note yun. Ngayon, nabili ko 5,000. Binenta ko. Binargain ko. Ngayon, yung apat na piraso binibili sa'yo ng 3,000. Wala yung tao eh. Ewan ko lang babalik. Yun ang alay hinihintay ko. Uwi yan. Ito yung mga babasagin na sinasabi ni Boss Hapon na pwede sa'yo ihagis ng asawa. Kapag Bagong taon ng babae. Kapag ng babae, sigurado, Lahat nilipad. ihahagis na lang, tatama na lang sa'yo sa ulo. Yan po yung tandem dito sa Burautan, Carmen Planas. Si Boss Tisoy at si Boss Hapon. Ito po si Boss Hapon na yan. Ayan, shout out. Out mo sa mga kaibigan at mga vlogger. Ayun, shoutout sa mga kaibigan natin vlogger dito sa Carmen Planas, Burautan na sila Elmo, Tony Vlad Cobuntin, Papansin TV, Bornox TV, Lakay Adventure, shoutout sa inyo at nandito si Boss Lando Explorer sa Burautan. Shoutout. Boss Hapon, salamat po. Thank you. Salamat. Alright, so salamat at tayo ay nakapag-ikot na rito. Kahit kaunti na lang po yung mga latag ay ma-update natin yung ating mga kababayan dito sa Carmen Planas, Burautan. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Pakisuportahan po ninyo ako dito sa Carmen Planas, Burautan. At ngayon lang po tayo muli nagbalik sa kanilang lugar dito sa Divisoria. So shout out sa ating mga vendor din po dito na masisipag na nakakapag-atid ng mga murang presyo ng mga kung ano man ang kanilang mga latag dito. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga kaganapan dito sa Carmen Planas. Enjoy MBC po sa ating lahat. God bless po. Bye bye.